Ang bayani sa paaralan. 10.31 minus 40. Maya-maya lang, sumigaw ang isang lalaki sa labas ng pinto, Sir, are you in there? Agad na narinig ni Lance na ito ay ang kasintahan ni Regan Lee, si Aiza. Sino iyan? Binuksan ni Ruth ang bintana at tumingin, humihingi, ito ang fox girlfriend ni Regan. Lee! Sinabi ni Lance, papasukin mo siya, ang taong ito, baka magkaroon siya ng mga tagumpay sa hinaharap na higit pa sa iyo. Ah, nagulat si Jane. Sinabi ni Ruth, bakit napaka-unfair? Ayaw ko. Oh, alam niyo ba kung bakit siya mabango? Bakit? Dahil mayroon siyang talento na maging isang enchanter, gayon paman, wala siyang isang sikat na guro na magtuturo sa kanya, kaya hindi niya ito gagamitin, na nagiging sanhi ng pagkagalit ng mga babae at ang mga lalaki ay nabighani. Kapag mayroon siyang isang tanyag na guro na turuan siya, o tanggapin man lang siya bilang isang alagad, kung gayon ay mabigani niya ang mga lalaki at babae. Ah, so tuturuan mo siya. Bakit hindi, kapag nakatadhana lang kayong magkita, kung hindi ko bibigyan ka ng pagkakataong iyon ay ililibing siya, kung bibigyan ko siya ng pagkakataon ay iba ang buhay niya. Lahat ay may pagkakataon, at kapag ako ay mahina, may mga pagkataon ako. Kung kahit ng mahina ako, ang mga malalakas ay maramo at hindi nagbibigay ng pagkakataon sa sinuman, hindi ba ang mundo ay isang mundo kung saan ang mga kabataan ay may paunti-unting pagkakataon na umunlad? Kaya, ngayon na ako malakas ako, dapat bigyan ko rin ng pagkakataon ng iba. Oh, mukhang makatwiran iyon. Binuksan ni Lance ang pinto at pinapasok si Aiza. Senior, nandito ka talaga. Tuwang-tuwang sabi ni Aiza. Aiza, alam mo ba kung bakit kita hiniling na hanapin mo ako? Dahil, gusto kong makita kung ikaw at ako, ay nakatakdang magkita, kung hindi, hindi mo ako makikita pagdating mo dito, and now that you've seen me, that means we're destined, pasok ka. Salamat, senior. Tuwang-tuwa si teacher ay, sinabi ni Lance na mayroon siyang talento upang maging isang mesmerist, siya ay walang kapantay na nasa sabik, alam niya mula sa bibig ni Lolo Regan Lee na ang isang mesmerist ay isang makapangyarihan at malakas na tao, na hindi gustong maging malakas. Sinabi ni Lance kay Miss Isa, pumunta ka sa aking silid. Manam. Naisip ni Miss Isa na lulubog siya ni Lance, at tinanggap ito ng walang pag-aalinlangan. Napatapak ni Ruth ang kanyang paa sa pagkadismaya. Isinara ni Lance ang pinto sa kanyang silid, at nang tumalikod siya, naghuhubad na si Aiza. Eh, anong ginagawa mo? Senior, hindi mo ba ako sinusubukang ilihim? I'm willing to accept the subterfuge as long as it gives me a chance to become a psyker. Masyado kang nag-iisip. Bagamat totoo na si Lance ay naging interesado sa kanyang pambabae at sexing katawan dahil matagal na siyang hindi gumagalaw ng babae, hindi ito nangangahulugan na mawawala ng kontrol si Lance sa yun ah. Ah, ano pala pinapasok mo ako sa kwarto? Gusto lang sana kitang makausap mag-isa, Miss Isa. Iza. Oh! Sinabi ni Lance, Miss Aiza, ipinapakita mo na ngayon ang lahat ng iyong alindog at nanliligaw sa akin, kahit na ito ay salita o kilos, ngunit, maliban sa isa, hindi mo maaaring tanggalin ang iyong mga damit, kahit na isang engkantedor, na naghuhubad ng iyong ang mga damit ay talagang magpapalalim sa intensity, ngunit hindi ito kailanman ginawa ng isang magaling na engkantedor. Magagamit mo ng husto ang iyong mga mata, at ang pinakadakilang sandata ng isang mapangakit na mesmerist ay ang kanyang mga mata. Oh! Sumunod, si Miss Isa ay nagpatuloy sa pangaakit kay Lance, at sigurado, tama si Lance, mayroon siyang potensyal na maging isang mesmerist, syempre, kung magsanay siya ng kaakit-akit, ang tagumpay ay magiging. Kahit na mas malaki, noon, nagsimula rin si Leslie sa pagfonang. Ngumiti si Lance, sige, ayos lang. Senior, paano na ang talent ko? Pwede ka bang maging psyker? Tumango si Lance, manam, buti naman, kahit ako kinikiliti mo. Ngumiti si Aiza, kung hindi tatutol si senior, willing si Aiza na tugunan ang lahat ng requirements ng senior. Tumingin si Lance kay Aiza, ang katawan ay talagang mainit at nagliliyab Lance higit sa kalahating taon na walang anuman, ay medyo wala sa apoy, at pagkatapos ay ni Aiza kaya nanunukso, talagang makati. Nako, hindi na kailangan. Tumanggi si Lance, una sa lahat, ang kasintahan ng kanyang Regan, ayaw ni Lance. Sinabi ni Miss Aiza, hindi gusto ni Senior si Master. Kahit na si Senior ay isang malakas na tao, gaano man siya kalakas, lalaki pa rin siya. Ah. Senior huwag kang mag-alala, inosente pa rin ako kay Regan at ito ay huli na. Buwan na pumayag akong maging girlfriend ni Regan. Er. Natigilan si Lance, bihira pa rin si Aiza na maging dalisay. Senior Wika ni Aiza na puno ng mapangakit na tawag, pagkatapos ay naglakad sa harap ni Lance, na para bang hahalikan niya si Lance, at ang kanyang katawan ay naglalabas din ng kaakit-akit na kapaligiran, na karapat dapat na tawaging fox spirit, foxy breath. Ay talagang malakas. Anong ginagawa mo? Sabi ni Lance, hindi kumikibo. Bang ulong si Aiza sa tenga ni Lance, kunin mo si Aiza. Gumagalaw ang katawan ni Lance, napakalaking itlog, si Lance, isang world-class powerhouse, ay talagang tinukso ng ganito. Gayunpaman, hindi ibig sabihin na hindi na kayang ayusin ni Lance ang kanyang sarili, si Lance lang. Ay hindi pagpunta sa ayusin ang kanyang sarili sa lahat. Sa sandaling ito, biglang may sumigaw mula sa labas, sabihin, nasaan si Miss Isa. Pagkatapos, ito ay ang mga hiyawan ni na Ruth at Jane. Nagmamadaling inayos ni Aiza ang kanyang mga damit at narinig na niya na boses iyon ni Regan. Binuksan ni Lance ang pinto ng kwarto at lumabas, nagkataon lang na nasa unang palapag ang kwarto, kaya nakita agad ito ni Regan. Aiza, ikaw? Talagang pinuntahan mo siya, may pagtingin ka ba sa akin bilang boyfriend mo? Sigaw ni Regan. Aiza ngayon kung saan naroon pa rin si Regan, na naghahayag na pasayahin si Lance, kahit na ginagamit ang kanyang pagkabirhen para ikulong si Lance para matulungan niya itong matupad ang kanyang pangarap, pumunta sa Impierno Regan. Walang sinabi si Lance, kaya bahala na si Aiza na gawin iyon. Tumingin si Aiza kay Lance at sinabing, Regan, anong ginagawa mo dito? M. Miss Aiza? Girlfriend kita? Bakit mo ako tinatanong kung anong ginagawa ko dito, anong ginagawa mo sa kanya sa kwarto? Regan, hindi bagay sa iyo ang ginagawa ko sa kanya. Aiza, hindi ko inaasahan na magiging ganito ka, noong hari ako ng mga estudyante, gusto mo ako, pero ngayon kapag nakakita ka ng mas malakas kaysa sa akin, may iba ka ng gusto, at nag-aalok ka pa na itapon ang iyong sarili. Sa braso ng isang tao at hayaan silang matulog. Paul, oh, hindi ako masaya. Napabuntong hininga si Aiza, hindi ka payag, kaya lang hindi ka pa nakikitulog sa akin. Aiza wag ka masyadong lumayo sumama ka agad sa akin kahit gusto mo akong hiwalayan, kailangan kitang makasama minsan, kung hindi, sorry sa nagawa ko sayo. Hahaha. Tumawa si Aiza at sinabing, huwag kang magdelusyon. Tumingin si Regan kay Lance at sinabing, huwag mo akong gawin. Sinabi ni Lance, Regan, dapat mong malaman kung ano ang iyong ginagawa, huwag mo akong pilitin na pasabugan ka. 10.32 Well, sa tingin mo ba natatakot ako? Sinabi ni Lance, alam kong hindi ka nag-iisa, sino sa inyo ang nasa labas ng pinto, hindi ka pa ba papasok? Sa sandaling ito, isang matandang lalaki na nakatayo sa labas ng pinto ang nagulat na natagpuan siya ni Lance. Ang matandang ito ay isang yumaong eksperto sa Houtian, ang dakilang lolo ni Regan, at ang lolo ni Regan ay nasa inner gate level. Ang kanilang malaking pamilya, na itinuring ding isang unti-unting marginalized na sangay, ay nagmula sa pamilyang Lee, isang pamilyang grade sundalo. Si Regan ang pinakamalaking pag-asa para sa sangay na ito ng kanilang pamilya, at nasa kay Regan na bumalik sa pinakabuod ng pamilya. Sa kasamaang palad, ngayong araw, na alaman na may nagpakitang eksperto, ang ekspertong ito ay pinaghihinala ang nakarating sa Houtian Realm, at nagkataon na narito ang lolo ni Regan, kaya pumunta siya upang tingnan. Sa hindi inaasahan, agad na natuklasan ni Lance ang ekspertong Houtian sa labas. Hindi nagtagal, pumasok ang matandang nasa labas ng Houtian na may ngiti. Ang matandang lalaki na pumasok ay agad na pinalaki si Lance upang makita ang kaharian ni Lance. Sa kasamaang palad, hindi ito naramdaman, at sa bata at malambot na mukha ni Lance, hindi ito dapat magmukhang malakas, kaya hinusgahan niya na si Lance ay isang mabalahibong batang lalaki na bago sa hautian. Tumawa ang matanda, mabalahibong batang lalaki, hindi masama, tumuntong sa kaharian ng hautian sa murang edad. Huminto si Lance sa loob, nakakatuwa, isang world-class pick, Sinabi niya na nakapasok siya sa hautian, bakit hindi niya sinabi na poloko siya sa isang balon at hindi niya alam. At ang riga na iyon, nang marinig niyang sinabi ng kanyang lolo na si Lance ay pumasok sa hautian, na bigla siyang nagsabi, Lolo, nagkakamali ka, hindi, imposible iyon, napakabata niya, imposibleng nakatapak siya. Sa hautian, hindi ako naniniwala dito. Si Regan ay mukhang labis na bigo, Upang sisihin ito sa hitsura ni Lance ay masyadong bata, si Lance ay dati nang kumuha ng 10,000-year 10 ginseng, ice crystal snow lotus, vermilion bird grass, at emperor worm, kaya ang hitsura ni Lance ay nanatiling halos labing walong taong gulang, at sa hitsura nito. kaydad niya si Regan. Medyo nanlumo din ang lolo ni Regan sa loob, ni hindi niya partikular na nakita kung nakapasok ba talaga siya sa haotiyan o hindi, maaari lang siyang gumawa ng unang paghuhusga, kung siya ay mali, ito ay masyadong nakakahiya, ngunit, magagawa niya. Anit lang siya, dahil naramdaman niya na siyam na putsyam na porsyento sa kanya ay isang mabalahibong batang lalaki na unang tumuntong sa haotiyan. Not bad? Nakapasok na talaga siya sa Hautian, nakapasok sa Hautian sa murang edad, natatakot ako na ito ang unang pagkakataon na nakakita ako ng ganoong kalakas na teenager sa buhay ko. Si Regan ang may tono at poster ng isang senior, at isang superior. Ah, talagang pumasok sa Hautian. Si Regan ay naliligaw na hindi man lang siya may kumpara kay Lance. Sinabi ng lolo ni Regan kay Lance, binata, ano ang pangalan mo? Eh, bakit ko naman sasabihin sa'yo? Hahaha, boy. Medyo masungit. Well, gusto ko. Gusto ko yan nung bata pa ako. Hahaha. Tumawa din si Lance, ang pagtingin sa lolo ni Regan ay parang nakakita ng unggoy na nagpapanggap na isang leon. Ninakaw mo ang girlfriend ng apo ko. Paano kung oo? Sabi ni Lance. Hahaha binata medyo mayabang ka kasi talented ka wala kang pakialam. Medyo naiinip pang matanda, dahil hinahangaan niya si Lance, at gusto rin niyang makita kung kaya niyang gawing apo si Lance, o maging anak, o disipulo, kaya iyon ang dahilan kung bakit palagi siyang tumatawa at kumikilos na parang pinahahalagahan niya siya. Gayunpaman, si Lance ay nanunuya at malamig na nagsasalita sa bawat oras, na ginagawa siyang naiinip. Bata, huwag masyadong ipagmalaki ang iyong sarili, mayroon kang napakahusay na talento, saang pamilya ba ito galing? Walang pamilya, sabi ni Lance. Ang tao ay natuwa at abala, ang pagtambay sa North Empire ay hindi uoobra kung walang pamilya. Ganoon ba? Siyempre ako ay isang taong nakapunta na rito, ang North Empire, malalakas na tao tulad ng mga ulap, lalo na ang maalamat na Darlington City na iyon, gusto mo bang makita ang tunay na North Empire? E paano kung gusto ko? Hahaha, -ha -ha, isipin mo na lang, hayaan mo akong magpakilala, ako ay mula sa pamilyang Lee, ang aking pamilyang Lee ay isang makapangyarihang pamilya na may matatag na posisyon sa North Empire. Ang pinakamalakas na tao sa aking pamilya ay umabot sa gitnang likas na yugto, at dalawa sila. Interesado ka bang sumali sa pamilya ko? Maging bahagi ka ng pamilya ko. Ngumuso si Lance, paano kung hindi ako interesado? Paano ako hindi magiging interesado, hindi ba sinabi ko lang sa iyo, kung gusto mong tumambay sa North Empire, hindi ito gagana ng walang pamilya. Hindi ako natatakot na sabihin sa iyo na ang buong North Empire, bawat gobyerno, bawat lungsod, ay pinamamahalaan ng iba't ibang Marshall na pamilya, at bawat lungsod na pinamamahalaan ng isang Marshall family ay parang pamamahala sa sarili nitong bansa. Sabihin mo sa akin, paano mo ito magagawa ng walang pamilya, paano ito, isasama kita as my grandson, how about this? From now on, Regan will have to call you uncle kapag nakita ka nila. Nagsalubong ang mga kilay ni Lance. Na si Regan ay abala sa pagsasabing, Lolo, ikaw. Regan, huwag mo nang tawagin si Tito. Hindi ako tumatawag. Matigas na sabi ni Regan. Ngumuso si Lance, apo, apong-apo. Ang matanda ay abala sa pagsasabing, kung ayaw mo, ayos lang nakunin kita bilang aking diyosa. Wigan, huwag mo na akong tawaging lolo. Hindi ko. Haha, anong diyosa? Ang sabi ng matanda, kung gayon, ayos lang kung kunin kita bilang isang disipulo. Medyo balisa ang matanda, talagang gusto niyang makatanggap ng isang taong napakatalino. Sinabi ni Lance, huwag mo akong guluhin, bibigyan kita ng isang segundo para mawala. Nakita ng matanda na nabigo ang kanyang plano at nagalit, binata, walang kwenta ang pagiging mayabang sa harap ko, hindi ako natatakot na sabihin sa iyo na ang patriarch ng aking pamilya, ngunit kilala niya ang malalaking tao sa Darlington City. Talaga! Gusto kong marinig kung sinong malaking pigira iyon. Lance ng Darlington City, narinig mo na ba siya? Ang emperor ng Darlington City, na siyang namumuno sa lahat ng Marshall family ng buong North Empire. Hahaha! Tumawa ng malakas si Lance, pinag-isipang mabuti ni Lance, tila walang sinuman sa kanyang maliliit na kaibigan ang pinangalan ng Lee, kaya ang matandang demonyong ito ay sadyang nagyayabang. Sabi ni Lance, so, kilala mo ba kung sino ako? Emph, ikaw ay isang brat na kakatuntong lang sa Houtian Realm, kailangan ko bang malaman kung sino ka? Tinatanong kita ngayon sa huling pagkakataon, kung payag ka bang maging Diyosa at maging miyembro ng aking pamilyang Lee. Nagsalubong ang mga kilay ni Lance at galit na sinabi niya, hindi ka karapat dapat na maging Diyosa ko, kung sasabihin mo ulit iyon, maniwala ka sa akin magiging bastos ako. Galit na sabi ng matanda, bata, huwag kang masyadong mangmang, -mang, isang daan at limang taong gulang na ako. Pa! Sumimangot si Lance sa pamamagitan ng isang sampal, ang matanda ay sinampal sa lupa, sinabi ni Lance, para sa kapakanan na ikaw ay talagang nasa hustong gulang, hindi ako magiging marahas, makinig ka, ako si Lance. Ano? Ikaw ikaw ikaw? Oo, ako si Lance, ngayon ay inuutusan kitang bumalik at imbitahan ang padre de pamilya mo, kung hindi, masisisi ako sa pagiging bastos. Ang mukha ng matanda ay walang katulad na mapatla, alam ni sa sandaling kumilos siya na wala ito sa parehong antas. Hindi pa rin pupunta. Oo, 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 oo pupunta ako. Nahulog ang matanda, walang katulad na sira sa loob, pabalik upang tanungin ang patriarka ng pamilya, papatayin siya ng patriarka. 10.33 Kinaumagahan, nagising si Lance, binuksan ang bintana, at nakita sa isang sulyap na ang panlabas na pinto ay nakaluhod kasama ang dalawang matandang lalaki sa ng likas na yugto, na mga walumpo o siyamnapung taong gulang. Well, sino kayo? Lumabas si Lance. I'm sorry. I'm sorry. Please forgive senior. Magkasunod na yumoko ang dalawa. Sinabi ni Lance, yung Herr Krishna level O na lalaki kahapon ay mula sa inyong pamilya, tama, sino sa inyo ang padre de pamilya? Ako. Ang isa sa mga matatandang lalaki ay abala sa pagsasabi. Nako, ang matandang iyon kahapon ay gustong kunin ako bilang kanyang inaanak, anong ibig mong sabihin? Ang dalawang matandang lalaki ay nanginginig sa takot, isang haughtyian na gustong kunin ang emperador ng North Empire bilang kanyang inaanak, ito ay hindi gustong mabuhay. Pasensya na po, lahat po kasi ng mga ito ay hindi ko napigilan ang mga kapamilya, si Limao Kahapon na dalawang beses na mas matanda sa amin in terms of seniority, kaya hindi po maganda napigilan natin siya. Nakikiusap ako sa emperador na magpakita. Maawa at iligtas ang aming pamilya. Sige, bumangon ka na. Magsulat ng mga nakatatanda para sa awa. Kung walang gagawin, umalis ka na lang at huwag mo na akong guluhin. Oo. Umalis ang dalawang matandang lalaki, buti na lang at hindi itinuloy ni Lance ang bagay na iyon. Casual lang silang tinatakot ni Lance, at hindi niya hahayaan ang kanyang sarili sa pagpatay o ano pa man dahil sa walang alam na matandang iyon mula kahapon. Pagkatapos ng almusal, sinabi ni Lance, Jane, Ruth, Isa, bibigyan kita ng isang araw upang magpaliwanag sa iyong mga pamilya. Pagkatapos, sumama ka sa akin bukas at ipapakilala kita sa iyong Panginoon. Salamat, Senior. Ito na ang pagkakataon mo, hindi mo na kailangang magpasalamat sa akin. Sa ikatlong araw, isinakay silang tatlo ni sa isang eroplano patungong Darlington City at pagkatapos ng maraming abala, sa wakas ay nakarating sila sa Darlington City. Wow, ito ba ang lugar na sinasabi mo? Dito ka ba, Emperador? Bulalas ni Ruth. Tama. Ang arkitektura dito ay parang paglalakbay sa sinaunang panahon. Nako, maliban na lang bawal ang development dito, kung hindi, naging modern city na, halika, sa palasyo. Sa sandaling ito, sa palasyo. Bumalik na si Lance. Hindi nagtagal, nabalitaan ng lahat ang pagbabalik ni Lance at tumakbo, nakita lang si Lance na nakaupo sa palasyo na gumagawa ng tsaa, kasama ang tatlong pinigilan na batang babae na nakaupo sa tapat niya. Nagbuo si Lance ng tsaa para sa tatlong babae at gumiti ng magiliw, huwag maging magalang, magayos ka sa bahay. Pero, hindi ako naging bastos. Nagawa kong maging bastos noong nasa Yangtze City ako, pero ngayong nandito na tayo, alam lang namin ang dignidad ng posisyon mo. Kahit si Ruth ay ginawang masyadong bastos ni ang marilag na kapaligiran nitong Darlington City, hindi banggitin sina Jane at Isa, na tanging nakakaalam kung gaano karangal si Lance mula nang makita nila ang patriarch ng pamilyang Lee na nakaluhod sa pintuan kahapon. Hindi na nang -aha sina Ruth at Jane na magpantasya tungkol sa isang karagdagang relasyon tulad niyan kay Lance. Sa sandaling iyon, si Sarah ang unang lumipad mula sa labas. Kuya Lance, bumalik ka na. Sarah! Kuya Lance, nakatuntong ka na ba sa tuktok? Abala sa pagtatanong si Sarah. Yeh! Pumasok siya. Nakaupo sa tapat ni Jane, Ruth, pati na rin si Aiza, nakita si Sarah, ang kagandahan ay walang kapantay, magkaroon ng katawan, magkaroon ng mukha, magkaroon ng momentum, nakaramdam sila ng hiya sa kanilang sarili, naramdaman nila na wala sa lahat ng antas. Hoy! Sino sila? Tanong ni Sarah. Sinabi ni Lance, ipapakilala ko sila pagkatapos na dumating ang lahat, iligtas mo akong sabihin ito ng maraming beses. Sa sandaling iyon, tatlo pang babae ang tumakbo sa pinto, sina Elsa, Ella, at Sally. Hindi nagtagal, dumating ang lahat at tumingin kay Lance na may sabik na mga mata, kasama na si Lord Yan, na gusto ring malaman kung nakapasok na si Lance sa tuktok. Ngumiti si Lance, lahat, mahigit kalahating taon na ang nakalipas mula noong huli tayong nagkita. Sinabi ni Xavier, Lance, tandaan mong kalahating buwan ka lang wala, hindi ka nagmamadaling bumalik para sa bagong taon, di ba? Hahaha. Lance, sigurado akong nakatuntong ka na sa tuktok. tumango si Lance, hindi masama, nakapasok na ako sa tuktok ng Unity Realm Grand Perfection. Wow, ikaw ay naging mundong ito, ang ikadalawamputsyam na tuktok. Excited ang crowd. Isang tugatog, ang mundong ito ay walang tugatog sa loob ng mga dekada, at ngayon ay nagkaroon na ng bagong tagumpay sa tuktok. Sinabi ni Lord yan, ito ay isang magandang bagay, tama na tumakbo. Si kapatid na tang noong nakaraan kapag ang ibang tao ay tumuntong sa tugatog, ang bawat imperyo ay magpapadala ng liham ng paanyaya na nag-iimbite sa hari ng bawat imperyo, o ang pinakamalakas na tao na pumunta sa ang North Empire upang ipagdiwang, syempre, kung magbibigay ng mukha o hindi ay isa pang kwento, sa pangkalahatan, ang bawat imperyo ay darating upang ipagdiwang. Dapat ba tayong, ang North Empire, ay magdiwang sa malaking paraan? Ngumiti si Lance, hindi madali ang pagtungo sa tugatog, paanong hindi mo ipagdiwang ang ganoong kalaking kaganapan? Lord Yan, mas may karanasan ka sa pag-oorganisa ng malalaking kaganapan, ipauubaya ko sa iyo ang bagay na ito. Mabuti, pupunta ako at isusulat ko ang post mamaya, at pagkatapos ay may magpapalipad ng isang lumilipad na barko at ipadala sila sa bawat imperyo isa-isa. Kung wala na, ang oras ay nakatakda para sa isang buwan at kalahating mamaya, ito ay kung sakaling may ilang malalayong lugar na makakarating dito ng walang lumilipad na barko. Aba, scratch mo yan! Tumingin si Ben kay Jane Ruth pati na rin ang tatlong babae ni Aiza na ngumiti, Lance, lumalabas para sa espiritual na karanasan ng higit sa kalahating taon, ang ani ay medyo malaki, hindi lamang nakatuntong sa tuktok, ngunit nag-ani din ng tatlong maliit. Mga guwapo, hihihi. He Hehehehe. He Ngumiti din si Benny na may malabong mukha. Si Elsa at ilang iba pa ay walang sinabi, ngunit hindi sila masyadong natutuwa, hindi naman sa hindi sila komportable, ngunit si Lance ay naghahanap ng isang babae, bakit siya maghahanap muli ng isang mahina, halatang hindi kapareho ng mundo. Si Lance ay abala sa pagpapaliwanag, huwag mong intindihin, hindi ko sila girlfriend, hayaan mo akong ipakilala, ito si Jane, ito si Ruth, at ito si Aiza. Nang makarating ako sa isang hindi-pamilyar na lungsod sa panahon ng aking espiritual na pagsasanay, nakalimutan ko na ang sarili ko at nakilala ko sina Jane at Ruth, na kumuha sa akin, kaya maswerte akong pumasok ulit sa campus. Kaya, nakatadhana akong makilala sila, kahit na wala silang gaanong talento, ngunit sa patnubay ng isang sikat na guro, sa huli ay naging haughty and mirror sila o kahit isang likas na talento. Tungkol naman sa Miss Aiza na ito, nakita kong napakatalino niya sa mesmerism, kaya imbes na ilibing ko siya, mas pipiliin kong dalhin sa likod niya at tulungan siya. Kaya lang. Ngumisi si Ben, hindi ako makapaniwala na hindi mo siya niloko, siguradong pagod ka sa pakikipaglaro sa kanya, hahaha. -ha -ha. Ben, kung ikaw, iyon ay tiyak na magiging gayon, ngunit sayang, hindi ako iyon. Sige, may pabor sa akin at tulungan akong ayusin si na Jane at Ruth, pati na rin si Miss Isa, upang mahanap sila ng isang sikat. Guru, Sinabi ni Leslie, si Miss Eliza ay talagang napakatalino bilang isang mesmerist, gusto ko siyang kunin bilang aking disipulo. Medyo nagulat si Lance, hindi naisip ni Lance na ayusin silang tatlo na maging apprentice sa isang taong malapit sa kanya sa kanyang orihinal na plano. Mabuti 'yon, Miss Eliza, bakit hindi mo igalang ang iyong panginoon? Ang pangalan ng iyong Panginoon ay Leslie. Isa rin siya sa aking mga tagaloob. Siya ay kasalukuyang isang ikalabing tatlong baitang nakabibighani na Spirit Master. 1034. Salamat, salamat Senior. Tuwang-tuwang nagpasalamat si Isaac kay Lance at pagkatapos ay mamba, Disciple Isaac, magbigay ng respeto sa iyong amo. Ngumiti si Leslie, bumangon ka, kinuha kita bilang isang disipulo dahil mayroon kang talento sa lugar na ito, sana ay hindi mo bibigwin ang aking panginoon. Huwag kang mag-alala, guro, ang aking alagad ay tiyak na hindi. Sige, sumama ka sa akin ngayon. Oo. Sinabi ni Leslie, kung gayon, dadalhin ko muna siya upang tumira. Sige lang. Sinabi ni Lance, ang iba sa inyo? Jane at Ruth, mayroon ba kayong sino mang handang kunin bilang isang apprentice? Kung gayon, may iligtas kayo nito sa problema sa pag-aayos para sa mga tagalabas. Si Lance ay isa-isang tinamaan ang lahat. Sinabi ni Bella, wala akong pakialam kung hindi mo iniisip ang mababang kakayahan ko, ngunit magaling ako sa sound attacks, kayong dalawa, marunong ba kayong kumanta? Si Jane at Ruth ay abala sa pagtango, sa katunayan lahat sila ay Trigo Tyrant, dahil ang pagkabata sa musika ay pagsasanay din, sa tono ng tono ay may mas mataas na antas, maaring maging isang sound mage. Una sa lahat, ang musika ay ang pundasyon, ngunit maaari ang pag-awit ay hindi kinakailangang maging, kinakailangang hindi sapat na mga kondisyon. Sabi ni Bella, pwede kayong mag ng high note para marinig ko. Si Bella ay mukhang medyo profesional, tumingin sa kanya si Lance hehe tumatawa. this turn of events, Bella is no longer the original na lungsod na may na batang babae, ay isang mahusay na paraan upang maabot ang sampung baitang, katumbas ng likas na antas ng pagiging perpekto ng pagsasanay sa martial arts. Ngunit malakas siya sa sound technique, maganda ang multa. Sina Jane at Truth ay nagpakita ng matataas na nota. Tumango si Bella, well, hindi naman masama sa kaunting ehersisyo, dapat ay maaari kang maging isang 9th o 10th grade sound master sa hinaharap. Syempre, maaari mo ring piliin na huwag mag-develop sa lugar na ito at direktang nagsasanay sa martial arts. Tumingin sina Jane at Ruth kay Lance, na parang gusto nilang gabayan sila ni Lance kung paano sila dapat umunlad. Ngumiti si Lance, ang kanyang pangalan ay Bella, isa rin siya sa aking mga Tagaloob, siya ay isang napakalakas na sound mage, kasalukuyang isang sampung sound mage, sa kanyang kasalukuyang edad, 24 na taong gulang upang magkaroon ng tagumpay na ito ay itinuturing na napaka nangunguna, ayon sa mga nakaraang tuntuni ng North Empire, isa rin siyang talento ng imperial sa sound mage. Wala pa kayong gaanong naabot sa mga tuntuni ng martial arts, kaya bakit hindi ninyo sundin si Bella at umunlad sa salugar ng sound technique, mas malaki pa ang potential. Siyempre, ang martial arts ay maaari ding ay practice ng maayos, isipin mo na lang na pinapanatili mo ang iyong figure at pagpapalakas ng iyong katawan. Ma'am, salamat senior. Kung gayon bakit hindi ka magmadali at magbigay pugay sa iyong Panginoon? Sina Jane at Ruth ay parehong lumuhad at tuwang-tuwa na yumoko, nagpupugay si Disciple kay Master. Pagkatapos ng lahat, si Bella ay bata pa at medyo pinigilan ang pagiging panginoon ng isang tao sa unang pagkakataon, nakangiti, hindi na kailangang maging magalang, bumangon ka. Salamat sa iyo master. Sige, sige, bumangon ka na, ihahatid na kita para magayos. Lance, aalis muna ako. Tuloy. Inakay ni Bella si Jane at Ruth palayo. Noong gabing iyon, si Lance at ang karamihan ay nagdiwang ng husto, syempre, ito ay isang maliit na pagdiriwang. Ang malaking pagdiriwang ay isang buwan at kalahati pa ang layo, ang mga hari mula sa buong mundo, ay darating, ito ay isang malaking kaganapan para sa Darlington City. Ang Darlington City ay nagutos na gawin ang lahat ng mga uri ng pagsasaayos at pagtanggap, na parang ang host country ng Olympic Games, ay isang magandang kaganapan, hindi maaaring mawala ng mukha. Sa susunod na ilang araw, pinagsasama-sama ni Lance ang kanyang pinakamataas na estado, at ang kanyang layunin sa pagpatay ay tumaas ng halos apat na beses kumpara sa dati. Iyon ay, sa lawak ng halos apat na pumpatak. Ang pinakamahalaga, ang pag-unawa ni Lance sa martial arts ay umabot na rin sa isang bagong antas. Dati, sinabi ng Island Lord na hindi ito naiintindihan ni Lance, na si Lance ay may parehong antas ng pangunawa sa sa pagtatapo ng kanyang espada, hindi niya naintindihan. At ngayon, naisip ni Lance, dapat ay naiintindihan niya. Sa isang mataas na bundok sa Darlington City, nakatayo si Lance sa hangin. Ngumiti si Lance at sinabing, Island Master, ngayon natatakot ako na naunawaan ko na napakasimpleng maunawaan ang virtual at ang tunay. Nag-ensayo si Lance sa tuktok ng bundok habang umiihip ang hangin. Hindi gumamit ng espada si Lance, ngunit kung makita ito ng isang malakas na lalaki, magugulat siya na si Lance ay may dalang ilang mga hampas ng espada sa pagitan ng bawat galaw. Tama, ang Descending Dragon Sword Technique ni Lance at ang Killing God Saber Technique ay ginawa ng sabay-sabay, at ito ay isinagawa gamit ang isang walang laman na kamay, na kung saan ay naiiba mula sa nakaraan, kung saan ang espada ay kombinasyon ng dalawang kamay. Katumbas ng dalawang tao, ngunit ngayon, isang tao, isang puso, walang bagay na dalawa sa isang isip, ito ay napakadalisay. Bukod dito, ang virtual at ang tunay, ang tunay at ang virtual, iyon ang susi. Few. Nagpractice ang dalisilans at sa huminto. Sa ngayon, sa Marshall Island. Guru, guru, may dumating na sulat. Anong papasok na sulat? Isang liham mula sa North Empire, ipinadala ito ni Lance. Dalhin mo. Matapos buksan ng Island Master ang sulat, sinabi nito na si Lance ay nakatungtong sa tuktok at magsasagawa ng isang selebrasyon sa Darlington City sa isang tiyak na buwan at isang tiyak na pecha, na nag-iimbite ng mga tao na pumunta. Oh my God, malapit na talaga siyang tumuntong sa tuktok. Guru, nakapasok na si Lance sa tuktok ah, napakalakas niyan. Talaga. Master, kailan tayo pupunta sa North Empire? No harm, tapos alis na tayo bukas. Mabuti. In the Moon Never Falling Empire. Ang emperador ng Supreme Emperor at ang Moon Never Falling ay nakatanggap din ng sulat mula sa Infernal Empire na ipinadala ng lumilipad na barko. Tumakas na sila sa tuktok. Nanginginig sa gulat ang mga Moonless Emperors. Napakabata, tumuntong sa tugatog, Who? Pare, si Lance ay nakakahakbang sa peak fast, dapat may kinalaman ito sa pagkuha niya ng ating 10,000 year ginseng, ham, 10,000 year ginseng pero mura, dapat alam ko na magnanakaw siya, ninakaw ko. Ito sa aking sarili sa una, pagkatapos ay marahil ako ay nasa tuktok ngayon. Sabi ng anak ng kataas-taasang hari, ang hari ng walang buwan. Wey, wala nang kwenta pag-usapan yan ngayon. Dad, I hate it. So pupunta tayo sa celebration niya ngayon. Go. Syempre pupunta ako. Although I hate it, but he's stepping into the peak now, so I can't offend. Sa Heaven's Expanse Gate, ang Heaven's Expanse Gate master ay pare-parehong natigilan, tatlong taon pa lang mula noong huli silang nagkita at siya ay tumuntong sa tuktok. Syempre ang Heavens and Gate Master ay napuno din ng puot, naniniwala na iyon. Ang kakayahan ni Lance na tumapak sa tuktok ng napakabilis ay may kinalaman sa kanyang Ice Crystal Snow Lotus. Dahil dito, halos lahat ng imperyo sa mundong ito ay nakatanggap ng mga post na ipinadala ng North Empire ng sunod-sunod. Ang pagiging sumikat ni Lance ay nagpasigla rin sa mundo, at ilang mga emperador ng malalayong imperyo ay nagsimula ng umalis. Ang Island Master ng Marshall Island, ang unang dumating sa Darlington City, ay mas maaga ng mahigit isang buwan. Hahaha, <laughs> Island Master, ikaw pala. Lance, hindi ko ine na ganito kabilas ang hakbang mo sa tuktok. Salamat, mangyaring pumasok, Island Master. Seremonyong tinanggap ni Lance ang Island Master at ang kanyang mga disipulo. 10.35 Pagkatapos ng isang kapistahan, sinabi ng Island Lord, Lance, ano ang nararamdaman mo tungkol sa iyong lakas ngayon? Well, ito ay nag-improve ng husto. Hahaha, -ha, so how about a little cut and thrust? You! Medyo nagulat si Lance, noong nakaraan, nang hindi pa man lang nakakatuntong si Lance sa tuktok, siya ang nagkusa na magmungkahi ng pagputol, ngunit naramdaman ng Island Lord na si Lance ay hindi isang kalaban sa lahat at walang cut. At ngayon, ang Island Lord ay talagang nagkusa na magmungkahi ng cut and dice. Mabuti. Tumango si Lance, nakaramdam si Lance ng kumpiyansa sa pagharap sa Island Lord sa pagkakataong ito, at malamang, si Lance ay hindi malayo sa lakas ng Island Lord, at nalampasan pa niya ito. Bagamat hindi pa umabot sa antas ng Island Master ang layunin ng pagpatay ni Lance, medyo malapit na ito. Sa tuktok ng bundok, Naroon lamang ang Island Lord at Lance, walang mga tagalabas. Island Master, please. Matapang nasabi ni Lance. Haha, -ha, Lance, mauna ka na. Kung ganoon ay sabay nating gawin ito. Sige. Sa sandaling iyon, halos magkasabay na umatake ang dalawa, umaakyat sa isa't isa. Pareho silang napakabilis, sa katunayan, maaaring mas mabilis pa si Lance dahil mayroon pa rin Ghost Will Duel Martial Skill si Lance na hindi pa niya nagawa, kung hindi, tiyak na mas mabilis siya kaysa sa Master ng Isla. Bang! Agad na pinagtagpo ng dalawa ang kanilang mga palad. Ang panloob na lakas ng Island Lord ay napakakapal, habang si Lance, na ang panloob na lakas ay mas mababa, ay bata at makapangyarihan, at ang kapangyarihan ng kanyang dalawang palad ay sapat na. Kaya naman, halos sa palm duel silang dalawa at umatras ng dose-dose ng hakbang pabalik. Naramdaman ng Island Lord ang pag ng dugo sa buong katawan niya at namanhid ang kanyang mga kamay. Ngunit sinabi ni sa kanyang puso, hindi ko ginawa ang aking buong lakas, ngunit talagang nakipag-sparring ako kay Island Lord sa palm sparring halos, hehe, kung ang Island Lord ay gumamit ng kanyang buong lakas, kung gayon natatakot ako medyo nasa itaas na ng Island Lord. Tuwang-tuwa si Lance, hindi niya inaasahan na sa sandaling tumapak siya sa tuktok, nalampasan niya ang Island Lord, talagang hindi niya kinain ang apat na World Wonder Treasures na iyon ng walang kabuluhan. Sinabi ng Island Lord, Lance, talagang kasama mo ako sa isang hampas ng palad. Hehe, Island Master, magtatanong ba ako kung ginamit mo lang ang buong lakas mo? Tanong ni Lance. Nang makita ng Island Lord na nagtanong nito si Lance, nagbago ang kanyang mukha at abala siya sa pagsasabing, huwag mong sabihin sa akin na hindi mo ginawa ang lahat ng iyong lakas. Ah! Ito? Well, to show you respect, I'll be honest, ibinigay ko lang ang tungkol sa siyamnapung porsyento ng lakas ko, hindi isang daang porsyento ng buong lakas ko. Ano? Nanginginig ang balbas ng Island Lord, at talagang hindi niya ginamit ang kanyang buong lakas. Lance, gamitin mo ang buong lakas mo, kung talagang iginagalang mo ako. Fine, then let's go through the moves first and spar palm to palm sa dulo para matukoy ang mananalo. Okay. Muling nagaway ang dalawa, ngunit sa pagkakataong ito, walang direktang palm sparring sa simula ng enkwentro. Ang sparring palms ay isang malaking pagkasira sa magkabilang panig, walang pinagkaiba sa headbutting. Gumamit sila ng sarili nilang martial arts ng hiwalay. At si Lance ang nangunguna sa palm sparring, ngunit ang paggamit ng kanyang martial arts ay maaaring wala na sa itaas. Bang bang! Matindi ang laban nilang dalawa sa isa't isa, na para bang ang Island Lord at ang Heavens and Gate Master, pati na ang Moon Never Falling Supreme Emperor, ay patuloy na tumatakbo sa mga bundok. Ang Island Lord ay tila isang simpleng suntok at sipa, ngunit ito ay isang hindi kilalang martial arts routine, napakalalim. Gayunpaman, si Lance ay mas dalisay at simple, isang palad lamang, isang palad, nang walang anumang hindi kinakailangang paggalaw, ang bawat palad ay tila napakakalma at nakakarelax. At ang Island Lord, ang kanyang hininga ay bumibilis, ay tila sinusubukang makasabay sa ritmo ng mga galaw ni Lance. Phew! Pagkaraan ng ilang minuto, naramdaman ng Island Lord na pagod na ang kanyang espirito at hindi na niya kayang sabayan ang ritmo ni Lance. Alam ng Island Lord na ang mga kasanayan sa martial arts ni Lance ay hindi rin eksaktong ginagawa ang kanilang makakaya at siya ay hindi katugma kay Lance. Magsparring man ng palad o direktang magsparring ng martial arts, hindi na siya kalaban. Bang sa huling pagkakataon, nagsara ang kamay ni Lance, ang mga palad ng master ng isla ay marahas na nakalahad, alam ni Lance na ang master ng isla ay nagpapahiwatig na ng pagtatapos ng sparring. Inilapat ni Lance ang kanyang buong lakas at malakas ding sumampal. Boom! Ang katawan ni Lance ay hindi gumagalaw kahit isang kalamnan habang ang katawan ng Island Lord ay umiikot at lumipad pa atras, direktang dumaong sa isang puno ng kahoy na mahigit 20 metro ang layo. Phew! Huminga ng malalim ang Island Lord at kinokontrol ang daloy ng hangin sa kanyang katawan. Panginoon ng isla, ayos ka lang ba? Si Lance ay abala sa pag -akyat. Napansin ng Island Lord na si Lance ay tila maayos na, kumikilos pa rin ng may pagmamadali at lakas. Ha ha ha, ha, -ha, -ha. Tumawa ng malakas ang Island Lord. Perm, Island Master, hindi ka naman tatamaan ng kalokohan, di ba? Sige, hindi naman ganoon ka seryoso, Lance, inaamin ko, sa panahon ngayon, hindi na ako ang kalaban mo. Hihihi. Ngumiti si Lance ng nakakalokong ngiti. The Island Lord lamented, talagang mabilis ang pagbabago, tatlo at kalahating taon na ang nakalipas, masyado kang mahina para gumawa ng kahit ano sa harap ko, at sa isang kisap mata, hindi na ako ang kalaban mo. Ito ang pinagagawa mo sa akin ng Island Lord. Huwag mong purihin ang iyong sarili, hindi kita pinayagan. Gayon paman napakasaya ko para sa iyo na nalampasan mo ako, pagkatapos ng lahat, ang backwave ay nagtutulak pasulong sa harap na alon at ang, nagtutulak pasulong, nagtutulak pasulong sa harap na alon at ang isang henerasyon ay mas malakas kaysa sa isa pa, sabi ko. Sa una nakapagtumuntong ka sa tuktok ito ay ganap na hindi mailarawan ng isip, at siguradong sapat, nalampasan mo ako sa sandaling tumuntong ka sa tuktok. Si Lance at ang Island Lord ay nakaupo sa ilalim ng puno, nag-uusap. Nagtanong si Lance, Island Master, ano ang nararamdaman mo, paano mo ikinukumpara ang lakas ko kay Yang Guan na sumampal sa iyo noong araw na iyon sa ilalim ng Heavens and Gate Mountain? Siyang buwan ng pangalawang tao sa tuktok ng mundo na kahit ako ay hindi man lang kalaban, at hindi ko kayang husgahan ng husto, ikaw at siya ngayon, kung sino ang mas malakas. Hindi marunong manghusga. Hindi, ang lakas ni Yang Guan, nakita mo na, noong araw na iyon sa ibaba ng Heavens and Mountain, nilabanan ko siya ng palad at lumipad ng daan-daang metro ang layo, sa pagitan ko at niya, para akong langgam. Sinusubukang yugyogen ang isang puno? Siyempre, noong araw na iyon ay nakipagaway muna ako sa Heaven's Expanse Date Master, nawalan na ako ng kaunting pagod, at ngayon ay natalo rin ako sa isang tunggalian sa inyo, nalampasan ninyo ako. Hindi ko mahuhusgahan kung sino ang mas malakas, ikaw o si Yang Guan. Well, I really want to have a battle with Yang Guan, that day under the Heaven's Expanse Mountain, that old man Yang Guan, was very arrogant, obviously bullying you, I was very upset that time, when I'm strong, ibubuli ko rin siya, para mailabas ang galit ko sa ngalan mo. Hahaha, <laughs> ikaw ah? Bata ka talaga at parang bata, pero medyo masaya ako na maiisip mong ilabas mo ang galit mo para sa akin, hahaha. <laughs> Ang Island Lord ay tumawa ng may kasiyahan, ngunit paano naman, Lance at yang si Guan, na kung kanino binubuli, hindi ipatiyak, pero at least, si Lance ay may level na para makipagkompetensya kay yang Guan. Ang pangalawa sa pinakamalakas sa mundo ah, si Lance ay may lakas na makipagkompetensya sa pangalawa sa mundo sa murang edad, si Lance mismo ay nasa sabik ng isipin niya ito sa loob. Hindi ko alam kung darating si Yang Guan para dumalo sa selebrasyon na gaganapin ko sa oras na ito. Sabi ni Lance, kung darating si Officer Yang para lumahok, dalawang laro si Lance sa kanya. Ang Island Lord ay nagsabi, ang posibilidad ay napakababa, maaaring hindi ka masyadong mataas ang tingin ni Yang Guan, pagkatapos ng lahat, sa mga mata din, ikaw ay isang bagong dating sa tuktok, wala kang mga kwalifikasyon upang maging kapantay niya. 1036 Well, let's hope na dumating siya. Okay lang kung hindi, hahamunin ko na lang siya ulit. Sabi ni sa matigas na tono. Mabuti, mayroon kang lakas upang makipagkompetensya kay Yang Guan ngayon. Sige, Island Master, bumaba na tayo ng bundok, oras na para mag-almusal. Pumunta ka. Umikot silang dalawa at lumipad, bumalik sa palasyo. Pagkababa nila sa bulwagan ng palasyo, nakita ito ng maraming tao. Nakita kaagad ng disipulo ng Island Lord, si Jinda the West, na mas mahina ang kanyang amo. Master, ano pong nangyayari sa inyo? Si Levi ay abala rin sa pagtatanong, Master, madaling araw na, hindi ka makikipag-cutting kay Lance, di ba? Gayunpaman, bakit si Lance ay puno ng sigla samantalang ikaw ay mahina? Ngumiti ang Marshall Island Lord, fine, walang masama kong sabihin ito, napunta ako dito kay Lance, ngunit sa kasamaang palad, hindi na ako katapat ni Lance. Ah, hindi. Nagulat ang mga tao, o oh Island Lord, ang ikatlong pinakamalakas na tao sa mundo. Sinabi ni Lance, mga ginoo, ang usapin ng pakikipag-sparring ko sa Island Lord ngayon ay hindi dapat malayang ihayag upang hindi masira ang kamahalan ng Marshall Island Lord sa mata ng mundo. Siyempre. Napahiya ang Wulan Island Lord. Ayos lang, kawalan ay kawalan. Master, tama si Lance. Laging masama ang ipakalat. Ang Marshall Forest Island ay palaging isang napakasagrado na lugar sa mundo. Mas mabuting huwag na itong ibunyag. Walang magawa ang Island Master. Whatever, I personally don't care about that vain name anyway. Wala kang pakialam, pero ang Wulan Island ang bahala. Umirap pang Island Master, kung nagmamalasakit kayo, bakit hindi kayo lumaki, kayong mga disipulo, kung mayroon kayong kalahati ng pangunawa ni Lance, ang aking Panginoon ay mamamatay ng walang pagsisisi. Si Jindawist at ilang iba pang mga disipulo ay walang magawa, hindi sila bata, ngunit ang agwat sa pagitan nila at ng lakas ni Lance ay napakalayo. Kapag namatay ang Marshall Island Lord sa hinaharap, ang Marshall Island ay inaasahang magkakaroon ng sakuna, at sa kakaunting disipulong ito ng Island Lord, hindi na nila ito mapanghawakan, na marahil ay isa sa mga dahilan kung bakit. Ang Island Lord ay napakagalang kay Lance. Mabagal na lumipas ang oras, at sa loob ng mahigit isang buwan pagkatapos, palaging may mga tagalabas na pumupunta sa Darlington City, na handang makita ang pagdiriwang ni Lance. Ang Darlington City ay nakagawa din ng magandang trabaho sa pagtanggap ng mga tao sa bawat aspeto, lahat ay isinasagawa sa maayos na paraan. Paraan, at hindi na kailangan ni Lance na pangasiwaan ito sa isang espesyal na paraan, si Lordian ay may maraming karanasan sa lugar na ito, at tinulungan niya si Lance na pangasiwaan ito ng maayos. Ang Woolen Island Lord ay nanatili sa Darlington City, at syempre naghintay para sa pagdiriwang ni Lance. Bukod sa pagiging mataas sa ilang kasintahan, ginugol ni Lance ang natitirang bahagi ng kanyang araw sa pagsasanay ng martial arts at pag-inom ng tsaa. Si Aiza ay nag-aral ng kaakit-akit kasama si Leslie at narinig niya na ang kanyang pag-unlad ay napakabilis, si Leslie ay lubos na nasisiyahan sa kanya, gayon paman, hindi na siya nakita ni Lance. Sina Jane truth. Ruth, sa kabilang banda, ay sumunod kay Bella upang matutunan ang sound method at nagpractice din ng martial arts, at nabalitaan nilang kailangan nilang gumising ng maaga sa umaga upang kumuha ng tubig mula sa ilalim ng bundok upang sa itaas, isang beses sa umaga at isang beses sa gabi, na halos mapahamak para sa isang layaw at layaw na anak na babae. Gayunpaman, hindi nila alam kung ano ang kanilang dahilan, gaano man ito kasakit, kinakagat pa rin nila ang kanilang mga ngipin at magtyaga. Siyempre, hindi na sila nakitang muli ni Lance, at nakalimutan pa niya ito, at nangyari na nabalitaan niya ito isang gabi ng kasama niya si Bella. Sa ganitong paraan, mabilis na lumipas ang mahigit isang buwan. Dalawang araw na lang ang natitira bago ang pagdiriwang ni Lance. Ang lungsod ng Darlington ay punong-puno na ng mga makapangyarihang tao mula sa buong mundo. Ang lungsod ng Darlington ay pinalamutian ng mga ilaw sa lahat ng dako at napakasaya, hindi lamang ito ang kaluwalhatian ni Lance, kundi ang kaluwalhatian din ng North Empire. Sa isang kisap mata, lumipas ang dalawang araw. Sa araw na ito, madaling araw, opisyal na nagsimula ang pagdiriwang ni Lance. Sunod-sunod, maraming malalakas na tao ang lumipad sa palasyo at nagpadala ng mga regalo at post ng pagbati. Ang guru ng sikat na Sword Mountain Villa, si Yantayo, ay dumating na. Dumating na ang hari ng Glazed Empire. Tumayo si Lance sa pasukan ng bulwagan ng palasyo at binati ang isang panauhin. Nang dumating ang ilan sa mga menor de edad na tauhan, si Lance ay nagbigay lamang ng kaunting arko, habang ang ilan sa mga pangunahing tauhan ay dumating upang magalang na anyayahan siya sa pangunahing bulwagan. Siyempre hindi naman sobrang snob ni Lance, ito ang panuntunan, kung lahat ay darating at retuhin ng pareho, kung gayon ang malalakas na taong iyon ay magkakaroon ng opinyon, bakit ang menor de edad na emperador ng imperyo, na mahina siya, ay magagawang para retuhin ng pareho, kaya walang pagpipilian si Lance kundi sundin ang mga patakaran. Medyo naunawaan ni Lance kung bakit napakasnob na tinatanggap ng famous sword Bilya ang mga bisita noong siya ay nasa famous sword Bilya. Moonless Empire, dumating na ang Supreme Emperor. Nagulat at natarante si Lance, ito ang unang root rock na dumating. Gayun din, marami sa mga panauhin ang nagkagulo nang makita nila ang isang peak powerhouse na dumarating. Senior, welcome welcome, salamat senior sa paglalaan ng oras na pumunta at sumali sa pagdiriwang N. Bati ni Lance at sinabi. Bahagyang bamantong hininga ang Moon Marshall King, Lance, mabilis kang nakalusot. Sa wika, hindi malinaw kung ito ay hindi kasiyahan o paratang. Senior, pakiusap. Malugod din siyang tinanggap ng Island Lord. Hahaha, <laughs> King Yu Pagkatapos ng ilang taon, nagkita tayong muli. Emf. Ngumuso lang ang Moon Marshall King, hindi pinapansin ang Island Lord. Bumalik si Lance sa kanyang orihinal na posisyon at ipinagpatuloy ang kanyang pagtanggap. Ang tanging makapagbibigay ng inisyatiba kay Lance na tanggapin at tanggapin sila ay ang mga malalakas na lalaki sa tuktok, ang mga taong wala sa tuktok at hindi karapat dapat sa pagtanggap ni Lance, sila ang kumuha ng inisyatiba na lumapit at batiin si Lance, na bahagyang tumango. Dumating na ang Clear Wind Pavilion Master. Si Lance ay abala sa pagtanggap sa kanila dahil, ang master ng Clearwind Pavilion ay isang napakalakas na tao. Hahaha! <laughs> Lumapit ang isang matandang lalaki na may malaking ngiti. Welcome Senior Chenji ng Clearwind Pavilion na sumali sa pagdiriwang ni Lance, Senior, please. Itong Chenji, sa peak ranking ng mundo, ang top 10, ay itinuturing na medyo heavyweight. Ikaw si Lance, narinig ko na ang iyong dakilang pangalan ilang taon na ang nakakaraan, ngunit hindi ko inaasahan na aabot ka sa tuktok sa murang edad, nakakahiya para sa amin. Anong ikinahihiya mo, senior? Napakalayo namin kumpara sa iyo, 10,000 Dharma Heaven lang yan, noong bata pa ako, baka naikumpara ko sa iyo ng konti. Sabi ni Chen Ji. Eh, 10,000 fatian? Senior wag kang magbiro, 10,000 fatiyan ang number 1 na pinakamalakas na tao sa mundong ito at nawala ng ilang dekada, paano may kukumpara si Junior sa kanya? Sinabi ni Chenji, Brotherlands, huwag maging mahinhin, tumapak ka sa Tugatog bago ka 30 taong gulang, habang si Juan Fashion, noon, ay tumuntong sa Tugatog bago siya 35 taong gulang, sa mga tuntunin ng pagtapak sa The Peak, siya lang ang makakapagkumpara sa'yo. Haha, Without further ado, sana makamit mo ulit ang greatness in the future. Nang makita ng Island Lord na paparating na ang Felix Pavilion Master, lumabas din siya para batiin siya, sa Island Lord, lahat ito ay mga matandang kaibigan na nakilala niya noon, at kahit na hindi naman sila magkaroon ng pagkakaibigan, sila ay, pagkatapos. Lahat, isa sa iila na mula sa parehong panahon. Tungkol kay One Fashion, iyon ang numero unong pinakamalakas na tao sa mundo, at nagkakaisang iginagalang ng lahat ng pinakamataas na kapangyarihan, maging ang numerong dalawa sa mundo, mayabang at dominanteng si Yang Guan, noon, sa harap ng One Fashion at iba pang walang katulad na mga powerhouse, lahat ay umuko ng masunurin, maliban na walang nakakaalam kung siya ay matagal ng patay ngayon, at hindi nagpakita sa loob ng mga dekada, at walang anumang balita. 1037 isa-isang dumating ang mga bisita. Dumating na ang Black Dragon ng Water Moon Valley. Dumating siyang CTU City Batian. Dumating na ang Wolf Tooth Court Master. Welcome, welcome, thank you. Salamat sa pagpunta mo sa celebration ko, it's very much appreciated. Sunod-sunod na dumating ang mga rurok na powerhouse. Tila si Lance ay kagalang-galang pa rin, si Lance ay nagniningning sa tuwa. Sa ito, lumakad ang Island Lord papunta kay Lance, at ang Island Lord ay tila hindi na siya makita. Anong problema, Island Master? Lance, hindi ko kayang tingnan ka ng ganito. Ah, paano ako? Bakit nga ba dumating ang bawat peak powerhouse and you welcome them so low and low? How can you lower yourself so much when you say thank you several times in a row, as if you're grateful that people are coming to the celebration? ni hindi ko mapanood. Ah, Island Master, napakaraming mukha ang binibigay sa akin ng mga tao, dumarating sa aking pagdiriwang, at lahat tayo ay nasa tuktok ng ating laro, hindi ba dapat ako ay bumulong ng kaunti? Hindi, nagkakamali ka, sa mundong ito, ang pinakamalakas ay iginagalang, nalampasan mo ako, dapat magkaroon ka ng tagmang paninindigan. Hindi ka igagalang ng mga tao dahil mababa ka para magpasalamat sa kanilang pagdating, ito ay iisipin mo lang na mahina ka. Understand. Napakalakas mo na, lumabas ka sa matigas at bastos mong tono. Ah, pero bastos ba yun? Ha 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 ha. Napakawalang muwang, anong bastos, anong malakas na selebrasyon ang hindi magkakaroon ng away. Kung may nag-iisip na hindi ka gumagalang, sinaktan mo, naiintindihan mo. Ang layunin ng iyong pagdiriwang ay ipaalam sa lahat ang iyong lakas, maging magalang, at sa isang sulyap ay iisipin ng lahat na ikaw ang nasa ilalim ng lahat ng mga tugatog, kung hindi, bakit ka magalang, natatakot na makasakit sa anumang tuktok na tulad. Tumango si Lance. Island Master, mukhang naiintindihan ko, parang masyado akong magalang, malakas ang lakas ko, hindi ko na kailangan maging magalang ah, kahit na dumating ang tuktok, dapat akong magkaroon ng saloobin na higit sa kanila. Para malaman nila ang lakas ko, kung hindi sila kumbinsido sa ugali ko, matatalo nila ako, ginagamit ko ang lakas ko para malaman ng lahat kung ano ang respeto. Tama, ano pa ba ang dapat ipagdiwang kung hindi, gusto ko talagang pumunta ang lahat at magkaroon ng piging sa kasal ah, tandaan mo, ang pinakamalakas ay ang pinakamalakas. Well, salamat Island Master sa payo. Nagsimula talagang baguhin ni Lance ang kanyang poster eh. Sa sandaling iyon, isa pang pick strongman ang dumating. Bright Moon Empire, dumating na ang Supreme Emperor Aflame Gold. Alam ni Lance na ang Aflame Gold na ito ay ang ikalabing walo na toktok ng World Rankang. Sa pagkakataong ito, hindi na nagalit si Lance na tanggapin siya, si Lance ay mas malakas kaysa sa kanya, hindi na kailangang maging magalang. Kung siya ay masasaktan, biro lang, si Lance ay mas malakas kaysa sa kanya, iyon pa rin hindi alam kung sino ang natatakot na masaktan ang sino man. Naglakad si Wajen patungo kay Lance at sinabing, ikaw ay dapat ang sikat na Lance. Mas mataas din ang tindig ni Wajen. Sinabi ni Lance, oo, senior, mangyaring pumasok sa loob. Nagsalubong ang kilay ng isang fiery gold, bakit si Lance, isang bagong dating sa tuktok, ay napakataas ng paninindigan. Bilang tugon, aflasen. Medyo nalungkot, pero, hindi na nagsalita at pumasok na sa palasyo. Nadama ni Lance na napakasarap tingnan ang mundo, at hindi na kailangang maging magalang sa sinuman, dahil, kahit sino ay nasa ilalim mo. Sila ay nakatungtong na sa tuktok ngayon, at sa mundong ito, ito ay nasa taas na kaya dapat may pride sa taas. Pagkatapos noon, isa-isa pa rin dumating ang mga panauhin, ang mga nasa ibaba ng tuktok, hindi man lang tumanggaw si Lance at hinayaan ang kanyang mga tauhan para batiin sila. Sa wakas, ang mga panauhin na dumating sa likuran ay nadama ang isang napakataas na kamahalan kay Lance, ang mga hindi nasisiyahan at ang mga nadama na higit na hindi nasaktan. Sa huli, halos lahat ay nandito. Sa sorpresa ni Lance, ang dalawamput siyam na taluktok sa mundo, bukod sa kanyang sarili, ay umabot na sa dalawamput lima. Sa madaling salita, tatlo lamang sa pinakamagagandang kapangyarihan sa mundo ang naiwan na wala. Ang tatlong ito ay si Yang Guan, na pumangalawa sa mundo ilang dekada na ang nakararaan. Ang pangalawa ay ang Mother Yueluo ng Dark Knight Empire. Itong Mother Yueluo, ang pang-apat na pinakamalakas sa mundo, at bagamat siya ay ikaapat na rango, kahit na ang Island Lord ay hindi ginagarantiyahan na siya ay mananalo muli dahil ang Island Lord ay may ilang head start in winning her back then, kung hindi ay hindi malinaw kung sino ang nanalo. Hindi pumunta si Mother Night Luo sa pagdiriwang ni Lance, na normal lang, dahil, itong Dark Knight Empire, ay isang imperyo na matatagpuan sa sukdulan ng kanluran, kung saan kakaunti ang nakipag-ugnayan sa mundo, at ang Dark Knight Empire ay isang napakauhaw sa dugo na bansa. Na walang batas, pumatay ng mga tao na parang mga manok, at kaguluhan. Hindi isinama ng emperador ng Lord yan ang Night Empire sa kanyang post bago si Lance, kaya inaasahan na hindi siya dumating, ngunit malamang na hindi siya pumunta. Alam kong umiral si Lance. Ang huling hindi dumating ay natural na si One Fashion, na nawala ng ilang dekada. Dumating na ang mga bisita. Tumayo si Lance sa itaas ng palasyo, ang lugar kung saan inilagay ang mga dragon chair. Tumingin si Lance sa pulutong na puno ng mga makapangyarihang tao mula sa iba't ibang panig ng mundo at ngumiti, salamat sa lahat ng pumunta para sumali sa aking pagdiriwang. Ako, si Lance, sa wakas ay nakatungtong sa tuktok noong nakaraang buwan, ito ay isang magandang kaganapan na ang buong world can celebrate, sana lahat kayo ay samahan ako sa pagdiriwang at pagsasaya. Napakataas ng tono ni Lance, hindi lang niya sinabi na ang kanyang pagtungtong sa tugatog ay isang magandang kaganapan na maaaring ipagdiwang ng buong mundo, ngunit gusto rin niyang magdiwang ang lahat kasama niya, ang mga ganoong mataas na profile na salita ay tila nakakabaliw, ang mga ang sinipsip kay Lance ay syempre na puno ng kagalakan habang kusang loob silang sumuko sa kanyang mga paa, habang ang mga hindi sumuso kay Lance ay medyo hindi komportable na marinig. Nagpatuloy si Lance, ngayong lahat ay nakarating na sa aking North Empire, ako, si Lance Someone, ay napakasaya, lahat, mangyaring i-cheer ako hanggat gusto ninyo. Oo, oo, oo. Ang ilan sa mga sumuso kay Lance, yaong ang lakas ay nasa una at ikalawang antas ng dakilang kasakdalan, ay agad na nagsaya. At ang ilan sa mga napakalakas, all-time unity realm great perfection third layer powerhouses pati na rin ang mga nasa tuktok, ay labis na nabalisa sa tono ni Lance. Talagang hindi kasiya siyang kumilos na parang nasa itaas siya. Lahat ng iba nang siya ay tumuntong pa lamang sa tuktok, na parabang lahat ay nasa ilalim ng kanyang mga paa. Ang Island Lord ay nakatingin kay Lance na may malaking kasiyahan sa gilid, Oo, ganyan dapat, huwag kang umarte na parang kailangan mong i-cater ang lahat dahil lang sila ay pumunta sa kanyang selebrasyon, na parang kailangan mong kumilos bilang kung ikaw ay lubos na nagpapasalamat, natatakot na masaktan at mapagpakumbaba. Sa ganoong paraan sa halip na makakuha ng respeto, lakas ang siyang nagpapanalo sa lahat. Ang pagdiriwang na ito ay tiyak na magkakaroon din ng ilang digmaan dahil napakataas ng paninindigan ni Lance, tiyak na may mga taong hindi kumbinsido. 10.38 Ang kailangan lang gawin ni Lance ay talunin ang lahat sa pagpapasakop, at kapag nakumbinsi ang lahat, gaano man kataas ang poster ni Lance, walang nang ahas na magalit, iyon ay lakas para sa lakas. Ang dalawang puo higit pang peak powerhouse na iyon ay hindi na komportable nang makita ang poster ni Lance na may napakataas na tono. Hahaha, hahaha, hahaha. -ha, ha -ha -ha. -ha, ha, -ha, ha, -ha. Ilang beses na sunod-sunod na tumawa ng malakas si Lance, tinatrato ang lahat na parang pumunta sila para sambahin siya, hindi nangangailangan ng anumang pasasalamat dahil hindi siya umaasa sa pagkakaibigan, at hindi niya kinakausap. Lahat tungkol sa pagkakaibigan, ngunit tungkol sa lakas. Kung hindi ka kumbinsido, huwag magatubiling lumabas, ang layunin ng pagdiriwang ay itatag ang katayuan ni Lance sa mundo. Sa sandaling iyon, isang matandang lalaki sa tuktok ang sumigaw, Lance. Tumingin si Lance sa matandang iyon at gumiti, itong senior, ano ang maitutulong ko sa iyo? Well, Lance, may isang bagay na mali sa sinabi mo. Yeah! Kung saan mali, baka ituro mo sa akin. Sinabi mo na ang iyong pagtungtong sa tuktok ay isang magandang kaganapan na maaaring ipagdiwang ng buong mundo, at sa palagay ko ay mali iyon. Hahaha, <laughs> hahaha, itong senior, paano kung hindi mali ang iniisip ko? Hindi ba masaya na nakarating ako sa tuktok? Hindi ba dapat lahat ay nagdiwang sa akin? Hindi, ang taong babatiin sa pagtungtong sa tugatog ay ang iyong sarili. At ako, si Tristan, ay dumating lamang upang makita ang saya. At saka, Lance, kakatungtong mo pa lamang sa tuktok, sana ay huwag kang kunin masyadong mataas ang tindig, ibaba mo man lang ang iyong kinatatayuan sa harap namin ng mga lumang tugatog, kung hindi, dahado ka. Hahaha, <laughs> <laughs> hahaha, Tristan, paano kung ako, si Lance, may hayaan kang magdiwang para sa akin ngayon? Emph! Ngumuso si Tristan. Isang amoy ng pulbere ang bumungad sa pinangyarihan. Tama, napakalakas na amoy ng pulbere. Mukhang inaasahan na ito ng Island Lord, anong peak celebration ang hindi mangyayari sa ilang mga tunggalian kung hindi paano pa niya itatatag ang kanyang posisyon sa mundo, ang world ranking. Si Lance ay nagtatatag ng kanyang sariling katayuan at siya ay mas malakas kaysa sa Island Lord, kaya mas mataas ang tindig niya. Ang pagdiriwang ngayon ng Lance ay malamang na mas matindi kaysa sa anumang nakaraang pagdiriwang sa Tuktok dahil biglang tumayo si Lance. Sinabi ni Lance, Tristan, inuutusan kita ngayon na magsalita ng pagbati para sa akin. Maraming tao sa pinangyarihan ang natigilan, bakit napakahigpit ni Lance nang mag-imbite siya ng mga bisita? Saan nila nalaman na ang pag-imbite sa lahat dito ay hindi lang basta pagkakaroon ng ilang baso ng alak? Tumawa si Tristan, Lance, parang iniisip mo na mas mataas ka sa akin, halika na nga, tingnan natin kung may kakayahan kang hayaan akong magsalita ng mga pagbati para sa iyo. Sinabi ni Lance, ngayon, hindi ko lang hahayaan kang magsabi ng mga pagbati para sa akin, ngunit hahayaan ko rin ang lahat ng mga taloktok, magsabi ng pagbati para sa akin, kung sino ang hindi nagsabi nito, ay mananalo, hindi ako makakaalis ngayon, hahaha. -ha -ha. Galit, galit na galit, galit na galit na ginawa nitong takot ang mga mahihinang tao. Ang Island Lord, gayon paman, ay nasayahan sa poster ni Lance, nakatayo na sa tuktok ng mundong ito, hindi na kailangang magpigil. Weng! Pinutol ni Tristan si Lance gamit ang isang palad. Ang malakas na hangin ng palad ay umihip sa buong palasyo na may ngiti. Ang Tristan na ito ay nasa ikadalawamput isa na ranggo sa lahat ng mga taluktok. Binati ni Lance si Tristan. No need for words, direct palm to palm, simple and straightforward, kung hindi mo matukoy ang pinagkaiba ng high end low sa palm to palm, then slowly martial fight. Tiyak na ganoon din ang iniisip ni Tristan, kaya't nang harapin ang dobling hampas ng palad ni Lance, wala siyang anumang pag-iwas at sinalubong ito ng dalawang kamay. Pa! Biglang pinagdikit ang mga palad ng dalawang lalaki. Ang napakalakas na puwersa mula sa mga kamay ni Lance ay napakalakas kaya naramdaman ni Tristan na parang hinampas niya ang kanyang palad sa isang sampung libong taong gulang na matigas ang ulo na bato nang hindi gumagalaw ang isang kalamnan. Ang buong katawan ni Tristan ay biglang lumipad palabas ng palasyo, ngunit si Lance ay nakatayo pa rin sa gitna ng palasyo. Wow! Nagulat ang mga tao. Si Tristan, ang Ruthrock ng mundo, ay talagang itinulak ni Lance palabas ng pangunahing bulwagan gamit ang isang palad, na nagpakita kung gaano kalakas ang palad ni Lance. Sa labas ng pangunahing bulwagan, si Tristan ay bumulwak ng dugo. Ah! Nang makita si Tristan na nagsusuka ng dugo, ang iba pang mga powerhouse ay lalong nang inag. Si Lance, nakakatungtong pa lamang sa tuktok kung gaano siya kalakas. Sumigaw si Lance mula sa pangunahing bulwagan, Tristan, maaari ka pa bang lumipad papasok? Ilang sandali pa, lumipad si Tristan sa main hall. Sinabi ni Lance, Tristan, maaari ka na bang magsabi ng pagbati sa akin, Lance? Huminga ng malalim si Tristan, napakalakas ni Lance, kahit na ayaw niya, hindi siya naglakas loob na saktan si Lance at sinabing, Lance, ituring kang makapangyarihan, hindi ako kasing galing mo, sa bagay na iyon. Kaso, wala akong masabi, kaya hilingin natin sa iyo ang isang maagang hakbang sa ulo ng tuktok. Hahaha, <laughs> salamat. Ito ay nakakakuha ng paggalang ng may lakas, walang pagkakaibigan na naisin, kahit na sa pagitan ni Lance at ng Island Lord, kung si Lance ay isang pangkaraniwan at katamtaman na tao, ang Island Lord ay tiyak na walang anumang pakikipag-ugnayan kay Lance. Nagtanong si Lance, lahat ng tao dito, nasa tuktok ka man o nasa ibaba ng tuktok, kung mayroong sino mang hindi kumbinsido, huwag mag-atubiling lumapit, ako, si Lance, ay handang lumaban hanggang sa siya ay kumbinsido. Ang mga nasa ibaba ng tuktok ay nanginig lahat. Ang mga nasa tuktok, gayon paman, ay hindi masaya sa loob, ngunit malalim na maingat. Sa oras na ito, ngumiti ang isang lalaki sa tuktok at nagsabi, kung gayon, hayaan mo akong matuto kung paano lumaban. Tumingin sila sa lalaking iyon, ang kanyang hitsura ay mukhang bata pa, apat na po hanggang limampu. Ngunit pagkatapos na makita ito ng iba pang mga taluktok, ito ay isang talakayan, ang lalaking ito, na kilala bilang Sean, ang pinakataas ng mundo na niranggo sa ikalabintatlo. Ang Sean na ito ay medyo sikat, dahil siya ay kasalukuyang nasa kanyang 80s. Siya ay kinomento ng lahat bilang ang pinakamalamang upang maging isang nangungunang tatlong figure sa hinaharap kapag namatay ang mga mas lumang pinnacles. Sa hindi inaasahang pagkakataon, gumawa ng hakbang ang Sean. Sa mga balikat nitong Sean ay nakatayo ang isang unggoy, at ang unggoy na iyon ay tila napakalakas din. Sinabi ni Lance, ang iyong kamahalan ay ang Sean. Oo, ako mismo ang Sean. Napag-aralan na ni Lance ang lahat ng root rock ng mundo noon paman, kahit na hindi niya ito nakita, naiintindihan niya ang ilan dito. Sinabi ni Lance, si Sean ay tunay na karapat dapat sa alamat, napakabata pa rin, siya ay itinuturing na labintatlo sa pinakamataas na rango sa mundo. Overrated, kumpara kay brother Lance, parang ako ay lubos na mababa. Fine, Sean, then be direct. Please congratulate me. Well said, kung matalo ako ni brother Lance, ako na mismo ang magbabati sa iyo. Kung hindi, natatakot akong puro usapan lang iyon. Fine, Sean, gawin mo na. Gumalaw ang mga paa ni Sean, ang kanyang buong katawan ay lumapit kay Lance sa isang kakaibang poster. Eh. Tila hindi siya handang direktang palad laban kay Lance, marahil ay natutunan niya ang isang aral mula sa nakita niya mula kay Tristan at nakita na si Lance. Malakas ang palad ni Lance at hindi siya sigurado. Bumantong hininga si Lance sa loob, martial arts, mas hindi mababa si Lance, bukod pa rito, si Lance kasama ang Ghost Will Duel. Natatakot ako na hindi siya kalaban, kahit na nakipag-duel siya sa Island Master, nanalo si Lance with just his usual moves, siya, mas lalo pa. 10.39 Swoosh Biglang, ang unggoy sa balikat ni Sean, sa pinakamahalagang sandali, ay tila nakakita ng pagkakataon at kumagat sa sigla ni Lance na parang isang palaso mula sa tali, habang sa oras na ito, si Lance ay nakaharap sa kaaway sa lahat ng panig, kung siya ay haharapin. Kasama si Sean, pagkatapos ay tiyak na masugitan siya ng unggoy at sa wakas ay matalo ni Sean sa isang iglap, kung magbantay siya laban sa unggoy, pagkatapos ay tiyak na matatalo siya ni Sean sa isang iglap, Sean at halos walang putol na nagtutulungan ang unggoy. Hindi ito nangangahulugan na nanlaloko si Sean. Kung tutusin, nakakatrabaho niya ang unggoy, at maaaring magkaroon siya ng pambihirang lihim na pag sa unggoy, o kung hindi, hindi niya magagawang makipagtulungan ng perpekto. Sa kasamaang palad, masyadong ignorant ni Sean ang lakas ni Lance. Bumaba ang tono ni Lance at nagkas ng bewitchment technique. Oo, mesmerism, bagaman hindi malakas ang mesmerism, ngunit hanggat na apektuhan nito si Sean kahit kaunti, ang kanyang kaugnayan sa mga unggoy ay ganap na masisira. Ang bibig ni Lance ay naglabas ng crash, na na tono, at biglang, ang utak ni Sean ay nanginag, at ang kanyang kaugnayan sa unggoy ay naputol. Kuwak. Sa sumunod na sandali, may sigaw ng unggoy sa sakit. Bang! Tinamaan din ng hampas ng palad ni Lance ang dibdib ng shocking. Huminto ang Sean ng may malakas na tunog habang ang Sean ay umuurong ng dose-dose ng hakbang, ang mga talampakan ng kanyang mga paa ay nanginginain ang mga slate tiles sa lupa, na nagiiwan ng isang linya ng malalalim na marka ng pagkaladkad. Phew! Huminga ng malalim ang Sean. Si Lance, gayon paman, ay mukhang normal, walang nakikitang kakapusan sa paghinga, kalmado hanggang sa sukdulan. Alam lang ng iba sa mga peak powerhouses na ang lakas ni Lance ay mas malakas kaysa kay Sean, na nasa ikalabintatlo na pwesto. Sean, paano kung magsabi ng congratulatory message para sa akin? Sabi ni Lance sa hindi mapag-aalin lang ng tono. Inayos na ni Sean ang kanyang chi at sinabing, Brother Lance, humanga. Walang anuman. Sana mahaba ang buhay mo. Salamat, napakasaya ng araw ngayon, please have a few more drinks. Good. Tumango ang Sean, lakas ang nanalo sa lahat, kasama ang respeto. Ngumiti si Lance, lahat, sino mang gustong makipag ulit sa akin, maaari ka ring maging mas cool. Sa oras na ito, ang Supreme Emperor ng Moonless Empire ay umungal, gagawin ko. Habang naging mas malakas si Lance, mas nagbitiw ang kataas-taasang emperador ng Moonless Empire sa kanyang sarili at naniniwala siya na ito ay epekto ng kanyang 10,000-year 10 ginseng. Tumawa si Lance, Moon Marshal King, ikaw ang ikawalo sa mundo. Emf, hayaan mo akong malaman kung paano makita kung ang pagkuha ng aking 10,000-year 10 ginseng ay talagang isang hakbang pasulong. Sabi ni Lance, oo. Pero hindi lang 10,000 year ginseng ang kinukuha ko, nandyan din ang Ice Crystal Snow Lotus, kaya bakit hindi, hilingin sa Heavens and Gate Master na lumabas din, at dahil nakalabas na ako. Kinuha ang kakaiba mong kayamanan, magsanib pwersa tayo. Lance, napaka-wild mo talaga, sigurado ka bang hindi mo ako matatalo kung makikipagsanib pwersa ako sa Heavens and Gate Master? Galit na galit ang never Falling Supreme Emperor, siya ang ikawalo sa mundo, at ang Heavens and Gate Master, ay kahit na ang ikapito sa mundo, at kapag nagsanib puwersa silang dalawa, natatakot ako na hindi mananalo ang Marshall Island Lord. Sa sandaling ito, ang buong palasyo ay nag-uusap, si Lance ay masyadong baliw, ang ikapito at ikawalong mundo ay magkapit-bisig, at siya ay walang kabuluhang nais na manalo. Hahaha, -ha -ha. Kinuha ko ang mga kakaiba mong kayamanan, makatwirang magsanib puwersa kayo, hinabol niyong dalawa ang kapatid ko sa Water Ape Empire noong araw na iyon, ngunit sa kasamaang palad ay hindi ako nakabalik noon, kaya tapusin na natin kayo. Ngayon para sa nawawala kong kapatid. Fine. Agad na tumalo ng Heavens and Gate Master. Dalawang malalakas na lalaki mula sa parehong panahon ng Island Lord ang nagsanib puwersa para harapin si Lance. Ito ay isang labanan na umabot ng isang daang taon. Kung mananalo si Lance, tiyak na magiging sikat si Lance sa loob ng daang-daang taon, at gayon din, papalitan ni Lance ang Island Lord at magiging pangatlo sa mundo, at kahit na, tinatayang mayroon siyang lakas para labanan si Yang Guan. Sa makatuwid, ang natitirang bahagi ng peak powerhouses ay walang katulad na nasa sabik at kinakabahan sa sandaling ito. Si Lance mismo ay medyo kinakabahan din, dahil walang tiwala si Lance na kayang talunin ng dalawa ang lakas ng Island Lord A, manalo kaya si Lance. Kung hindi ka manalo, medyo nakakahiya ngayon. Phew! Huminga ng malalim si Lance. Halika na! Ang Heavens and Gate Master at ang Never Falling Supreme Emperor ay nakatayo sa tapat ni Lance, at nagpalitan sila ng tingin, pagkatapos, tila naiintindihan ang intensyon ng magkabilang panig. Phew! Tila hinampis ni Lance si Lance sa bilis ng hangin, gusto nilang makita kung kaya nilang harapin ni Lance ang dalawa ng sabay na may tig-iisang palad. Lumakas ang chi at dugo ni Lance, iniipon ng lahat ng kanyang lakas sa magkabilang kamao, at kumikilos ang Herculean Divine Power sa kanyang katawan. Dahil nakapasok na siya sa tuktok, kahit na ang kanyang herculean divine power ay umabot sa pinakamataas na antas, ang kanyang kabuoang lakas ay tumaas din ng humigit kumulang 20,000 Jin. Ang mga kamay ni Lance ay nakakuha ng humigit kumulang 80,000 hanggang 70,000 Jin ng kapangyarihan. Boom! Ang kaliwa at kanang kamay ni Lance ay nakaharap sa Moon Martial King at ng Heavens and Gate Master ayon sa pagkakasunod-sunod. Salita! Parehong ang Moon Marshal King at ang Heavens and Gate Master ay umatras ng isang dosenang hakbang, habang si Lance, Dean, ay umatras ng isang dosenang hakbang. Gayunpaman, sa katawan ni Lance, ang backflow ng chi at dugo ay tila napakaseryoso. Siyempre, hindi rin naging madali ang Moon Marshal King at ang Heavens and Gate Master, bawat isa ay nakatanggap ng suntok mula kay Lance, at ang kanilang mga braso ay bahagyang nanginginig. Phew! Huminga ng malalim ang Moon Marshal King sa loob, napakalakas nito, ngunit nagtutulungan sila, kung hindi sila nagsanib puwersa, hindi nila malalaman kung saan sila segendahan ni Lance. Ang puso ng Heaven's Expanse Date Master ay ganoon din ang iniisip, nakakaramdam ng pagkagulat na ang isang tao ay maaaring lumaban sa dalawa at mananatiling pantay. Ang Heaven's Expanse Date Master ay tumingin sa Moon Marshal King at nagtanong, gusto mo pa bang ipagpatuloy ang laban? Bamantong nga ang Moon Warrior King, syempre kailangan mo. Teka! Sa sandaling ito, kumakbang pasulong ang Island Lord. Ang Island Lord ay nagsabi, nakikita ko na hindi na kailangan pang lumaban, kakapit lang ng isang palad mo, Lance lang ang makakapantay sa iyo, sapat na upang patunayan na ang lakas ni Lance ay hindi alam kung gaano kataas kaysa sa iyo, kung ikaw ay, kung magkapit kamay, hindi kanya kalabanan. Bumantong hininga ang Moon Marshall King, Panginoon ng Isla, tiyak na nakikipagkompetensya kami sa pamamagitan ng magkapit kamay, hindi pa rin nakakapagdesisyon ang mananalo, lalabas ka ba para pigilan ito dahil natatakot kang matalo si Lance? Sinabi ni Lance, Island Master, walang masama, gusto ko ring matutunan ang kanilang mga kasanayan sa martial arts. Kung gayon mag-iingat ka. Manam. Ang Moon Marshal King at ang Heaven's Extinction Gate Master, sabay-sabay, ay gumamit ng kanikanilang kakayahan upang patayin si Lance. Kakagamit lang ni Lance ng Herculean Power at naubos ang kalahati ng kanyang panloob na lakas, kaya si Lance ay mahihirapan sa susunod, at maaaring matalo pa ng husto. Magagawa lamang ni Lance na itaas ang kanyang mga lakas at maiwasan ang kanyang mga kahinaan, gamit ang kanyang mahusay na bilis ng paggalaw upang atakihin silang dalawa ng isa-isa. Ang New Hooking ay unang dumating sa Lance, habang ang Heavens and Gate Master ay pumasok sa gilid. Ginamit ni Lance ang Ghost Will Execution para umiwas sa kanilang harapan at inatake muna ang isa sa kanila. Unang inatake ni Lance ang Moon King, at sa isang flash ng kanyang Ghost Will Jotso, nagpakita siya sa harap ng Moon King. Hindi inaasahan ng hari ng Munwoo na ganoon kabilis ang paggalaw ni Lance, ngunit nang bigla niyang makita si Lance sa kanyang harapan, siya ay natakot at nagmamadaling binago ang takbo ng kanyang pag-atake. 10.40 Sa hindi inaasahang pagkakataon, nabasag ng buong lakas ng sampal ni Lance ang buong braso ng Moonwookie King. Ang Moon Marshall King ay lumutang pababa na parang natalong flake. Sa isang blow-by-blow blow na sitwasyon, hindi sila kalaban ni Lance, na nangangahulugan na maaari lamang silang maging kalaban kung sila ay magsanib pwersa ng direkta. Sa oras na ito, matapos itumba ang Moon Marshal King na lumilipad, ang cold ice palm ng Heaven's Destruction Gate Master ay tahimik na tumama sa likod ni Lance. Nakaramdam ng lamig si Lance sa kanyang likod, kung tumama ang palad na ito, tiyak na mapipinsala ang kanyang mga meridian. Ngunit upang makalusot sa Moon Marshal King, hindi ito naiwasan ni Lance, kaya sumuko si Lance na lumaban at sa halip ay ginamit niya ang lahat ng kanyang panloob na lakas upang ipagtanggol laban sa malamig na yelong pumapasok sa kanyang katawan, sa oras na iyon, sila ay ibalik ang kanyang nakamamatay na suntok ng magkalapit sila. Si Bang, Lance ay matatag na tinamaan ng isang hampas ng palad mula sa Heavens and Gate Master, gayon paman, si Lance ay nagbantay laban dito ng buong lakas, at ang malamig na yelong panloob na puwersa ng Heavens and Gate Master ay hindi sumalakay sa mga meridian ni Lance. Kahit na si Lance ay dumanas ng maraming panloob na pinsala, nagawa niyang tipunin ang lahat ng kanyang lakas sa sandaling ito, sinamantala ang malapit, hinampis ni Lance ang dibdib ni Master Tianjie gamit ang isang mabangis na palad. Sinubukan ng Heaven's Gate Master na lumaban, ngunit sa kasamaang palad ay nabigo, ang kanyang buong katawan ay bumagsak hanggang 12-12 ng metro sa kanyang likuran, ngunit iniwasan pa rin niyang mahulog ang kanyang sarili, ngunit ito ay malinaw na siya ay nagduso ng maraming panloob na pinsala, at isang bakas ng dugo. Lumitaw sa sulok ng kanyang bibig. Phew! Huminga ng malalim si Lance, ang Moon Martial King ay wala ng pinakamalakas na lakas sa pakikipaglaban, ang Heavens and Gate Master ay dumudugo din dahil sa internal injuries, si Lance ay itinuturing na nanalo sa kanilang pinagsamang pagsisikap mula sa labas. Ngunit sa katunayan, tanging si Lance lamang ang nakakaalam na naubos na niya ang kanyang panloob na lakas, at kahit na kaya pa niyang lumaban muli, nilabanan niya sila hanggang sa wakas. Yay! Nakita ng mga tao na talagang natalo ni Lance ang dalawa na nagsanib puwersa, isang yawal lang tumaas, at pagkatapos ay nagpalakpakan ang lahat. Ang Moon Marshal King at ang Heavens and Gate Master ay parehong napabuntong hininga, kailangan nilang aminin na ang mga kabataan ay magkasamang natalo, at kahit na si Lance ay nakakonsumo ng marami, si Lance ay walang anumang panloob o panlabas na pinsala maliban sa ang kanyang panloob na lakas ay nauubos. Iniangat ni Lance ang kanyang mga kamay sa Moon Marshal King at sa Heavens and Gate Master at sinabing, dalawang senior, tatanggapin ko ang alok. Humph! tung hininga ang Moon Marshal King, tila hindi kumbinsido sa ibabaw, ngunit sa totoo ay kumbinsido na siya sa loob. Walang sinabi ang Heaven's Extinct Gate Master. Sa sandaling iyon, sinabi ng isang tao, lahat, ngayong natalo na ni Senior Damon ang dalawang eksperto, ang Moon Martial King at ang Heaven's Expanse Gate Master, ano ang dapat nakatayuan nila sa mundo? Ano ang ranking? Kalukohan, syempre pangatlo na. Hindi ba't pangatlo na, at kumbinsido man o hindi ang Marshall Island Master, Senior Island Master, hindi ka balalabas at may sasabihin. Napangiti ang Marshall Island Lord, lahat, magtatapat ako, natalo na ako kay Lance pagkatapos ng mahabang sparring session sa kanya, kaya nakuha ni Lance ang pangatlong pwesto ko. Wow. Nagulat ang mga tao. Sa puntong ito, tapos na ang laban sa pagdiriwang ni Lance at wala nang tumutol sa mataas na paninindigan ni Lance. Lahat, mangyaring umupo. Sigaw ni Lance. Naupo na ang lahat ng bisita. Matapos lubusang kumbansihin ang lahat kay Lance, tila biglang lumuwag ang kapaligiran, at lahat sila ay nagsalo sa isang tasa ng alak at kumain at uminom ng may labis na kagalakan, isang pambihirang pagtitipon. Makalipas ang ilang oras na piging, alas 4 o alas 5 na ng hapon. Umalis na ang mga tao. Natapos na ang isang kahindek-hindek na pagdiriwang sa Darlington City. Tiningnan ng Marshall Island Lord ang papaalis na mga bisita at ngumiti, ito ay isang perpekto. Ang pagdiriwang Salamat Island Master, kung hindi dahil sa pagbanggit ng Island Master, iisipin ko na ang selebrasyon ay tinatawag lamang ang lahat sa isang handaan. Haha, -ha, sino ang nagmamalasakit sa iyong piging na hindi nagkaroon ng isang bundok ng pagkain? Ngayong ang iyong reputasyon ay nawala at alam ng buong mundo na ikaw ang pangatlo sa mundo, ano ang susunod mong gagawin? Sinabi ni Lance, syempre, naghahanda akong hamanin si Officer Yang. Pagkatapos kong gumaling sandali at pagbutihin ang aking lakas, opisyal kong hamanin si Officer Yang. Good. I look forward to it. Then, it's time for me to return to Marshall Island, isang buwan na rin akong nakatira sa Darlington City. Well, may ipapahatid ako sa iyo sa isang lumilipad na barko. Salamat. Hiniling ni Lance kay Sarah na personal na i-escort ang master ng isla pabalik sa Marty Alwood Island. Ang mataong Darlington City ay bumalik sa katahimikan pagkatapos ng ilang araw. Naghanda si Lance na isara ang gate. Sa panahon ng pagdiriwang na ito, ang pakikipaglaban sa Moon Marshal King at sa Heavens and Gate Master, si Lance ay nagkaroon ng ilang mga insight, at magsasara sa loob ng ilang panahon kung may naabot siya, nang lumabas siya sa saradong pinto. Ang kanyang lakas ay dapat na mas pino, at sa panahong iyon, dapat na siyang hamanin si Yang Guan. Ang tagal ng pag-urong ay hindi natukoy, ngunit tinatayang aabot ito ng kalahating taon, o kahit ilang taon. Ayon sa pagsisiwalat ng Island Master, natatakot ako na ang sure kill intent ni Yang Guan ay lumampas sa isang daang patak. Sa mundong ito, mayroon lamang dalawang tao na maaaring magkaroon ng higit sa isang daang patak ng layunin ng pagpatay, na si Yang Guan, at ang misteryosong Wan Fetian. Siyempre, ang pinakamalakas sa mundong ito ay hindi mga tao, ngunit ang mga hayop, ang mga hayop ay tiyak na higit pa riyan, ngunit hindi magiging napakarami. Kung tungkol sa paghapbang sa Ancestor Realm, walang sino man ang tao o hayop dahil, ang Ancestor Realm ay napakahirap pasukin. Tinawag ni Lance na Elsa, Leslie, Sally, at Bella sa kanyang silid bago isara ang gate, at kung ano ang gagawin, hindi na kailangang magdetalye. Pagkatapos ng lahat, isinara ni Lance ang gate para sa isang yugto ng panahon, at ito ay kinakailangan upang masiyahan ang mga ito bago isara ang gate. Pagkatapos ng isang gabi, opisyal na pumasok si Lance sa Closed Door State. Ang lugar ng pag-urong ni Lance ay nasa ilalim ng lupa ng palasyo, ganap na hindi nababagabag. Kaya lang, sa isang kisap mata, si Lance ay nasa loob ng dalawang taon. Siyempre, hindi ibig sabihin na ang pag-iisa ay nangangahulugang makulong sa ilalim ng lupa ng hindi kumakain o umiinom, paminsan-minsan ay lumalabas si Lance upang lumanghap ng sariwang hangin, ngunit kahit na siya ay lumabas, ang kakanyahan ni Lance ay nasa pag-iisa pa rin at hindi. Apektado ng iba pa. Pagkaraan ng dalawang taon, ang layunin ng pagpatay ni Lance ay tumaas ng husto, at ang kanyang lakas ay natural na mas malakas. Hahaha, -ha -ha, sa tingin ko ay dapat kong makipaglaban kay Yang Guan. Tumawa ng malakas si Lance. Dumating lahat ang maliliit na kaibigan ni Lance. Lance, ano ang nararamdaman mo pagkatapos ng dalawang taong pag-iisa? Si Xavier ang unang nagtanong. Oo, Kuya Lance, sobrang nag-aalala ako sa iyo nitong nakaraang dalawang taon. Bakit ako mag-alala, araw-araw akong nasa ilalim ng lupa, Binigyan ni Lance si Sarah ng isang blankong tingin, si Sarah ay 25 taong gulang na ngayon, sa isang kisap mata, si Sarah ay matanda na rin, nang makilala siya ni Lance. Labing limang taong gulang pa lamang siya, sampung taon na ang lumipas ng hindi napapansin. Si Lance ay ngayon, halos 30 taong gulang na rin, sa mga tuntunin ng edad, ay pag-aari ng tiyuhin, gayon paman, sa mga tuntunin ng hitsura, si Lance ay mas bata pa sa labing walong taong gulang, na may malaking kinalaman sa katotohanan na si Lance kinuha ni Lance ang apat na uri ng kakaibang kayamanan sa mundo. Sa halip, Sinasali, Elsa, Bella, Leslie, silang apat, ay mukhang mas matanda kaysa kay Lance. Salamat po at sinamahan ninyo ako. Ingat lagi mga master.